Nasagasdayan ngayong araw ang Filipino-American Friendship Day at kaugnay niyan, may tuturingan natin ang Estados Unidos bilang isa sa mga bansa na malapit sa Pilipinas. Siyempre sa kabilayan ng ating independent foreign policy. Malaking bagay po ang pagtutulungan ng Pilipinas at Estados Unidos sa iba't ibang aspekto, mapa-edukasyon, kalakalan at depensa. Yan pong ating pag-uusapan ngayong umaga. Kasama po natin si Professor John Ray Ramos, isa pong historian. Good morning! Good morning! Welcome to Bagong Pilipinas. Isang makasaysayang araw sa atin lahat. Yes, okay. So today is Filipino-American Friendship Day. Pero ugatin po natin, paano nga ba nagsimula itong relasyon na to? Actually, yung simula ng relasyon natin with Estados Unidos ay hindi maganda yung simula. And at magsisimula yan nung panahon ng revolusyon na nung nakikipaglaban tayo sa mga Espanyol ay dumating sila, kinausap si Pangulong Emilio Aguinaldo na tutulungan daw nila tayo na at hindi daw nila sasakupin ng Pilipinas. But eventually, syempre, throughout the course ng Philippine Revolution ay unti-unting nakita yung motive nila and which was to keep the Philippines as a foreign territory. So, doon magsisimula yung Philippine-American War na eventually ay kinabagsak ng unang Republika ng Pilipinas. Okay, so Professor Ramos, sabi mo medyo hindi naging maganda ang simula. Oo. Pero paano naging matatag naman ang ugnayan ng dalawang bansa? Well, syempre, sabi nila na ang Pilipinas ay, on their perspective, noong 1800s, ay hindi pa daw handa maging isang malayang republika. So, parang pinangangakuan nila tayo ng independence as long as sumunod daw tayo sa... So, from 1900s to 1917, binibigyan nila tayo ng mga batas para maging semi-autonomous tayo. At eventually, ay ginrant nila tayo ng Commonwealth status noong 1935. Ayan, 1936. So, nung tinatag yung Philippine Commonwealth, ayan, it's doon na nag-die down yung tensions na ina-assert na natin yung ating pagiging independent and syempre, we are on our way. So, ire-recognize na sa wakas, after more than 30 years ng Estados Unidos, yung independence ng Pilipinas. And nung World War II, ayan na, nakipaglaban tayo side by side with the Americans. Okay. So sa pinang-impluensya naman, Prof, syempre kung babalikan natin ang Espanya, more than 300 years, ang Estados Unidos halos 50 years lang, pero yung impluensya ng Amerika hanggang ngayon sa Pilipinas, gaano ba kalakas yan? Ay, totoo, napakalakas niyan. So kung ang mga karamihan sa majority sa Philippines ay Catholic because of the Christianization na pinush ng mga Espanyol, more of civic at saka educational yung influence and cultural yung influence rin ng Estados Unidos. Siyempre, ang pangunahing impluensya ay nanggaling doon sa public school system na ipinasok ng Amerika. So, it was a wide and universal public school system at yung government natin ay patterned after the United States government. Ayan. Okay. Despite dun sa sinasabing independent foreign policy, Professor John Ray, bakit importante na may mga ganitong ugnayan tayo, pakikipagkaibigan sa US? Siyempre, tayo ay nakatira na sa isang modernong mundo. So, kumbaga, we are a global village ng iba't ibang mga bansa. At mahalaga pa rin na ang ties natin sa US dahil, siyempre, sila yung pinakamalaking trading partner natin. That's one. Sila yung may pinakamalaking ekonomiya sa mundo. Susunod ay syempre meron diyan na yung majority ng mga Pilipinong naging ibang bayan, yung tinatawag natin na diaspora, yung pag-migrate ay pumupunta sa United States. So there is a large Filipino-American community na may important ties pa rin tayo. At syempre nandiyan yung economic ties, yung tourists natin, yung mga OFWs natin, nandyan. And of course, nandyan sila yung pangunahing defense ally natin sa military na yung military natin ngayon ay nakakatanggap ng matinding assistance sa US Armed Forces. And nakita natin yan throughout the years sa balikatan exercises and even the Marawi conflict a few years ago. Ayun. Okay. Prof, idikit natin sa usaping nasyonalismo ng mga Pilipino. Kasi
kapag kino-compare kasi natin siya, let's say, sa nationalism ng bawat bansa sa ASEAN, parang very distinct yung sa kanila. Pero when we're talking about nationalism of the Philippines, paano ba siya masasabi na ito lang, in plain black and white, ito yung nationalism ng Pilipinas, given na sobrang daming influences natin? Okay, so ang iba kasing question yung or matinding question yung sabihin natin nationalismo bilang pagmamahal sa bansa. So more of yung pagpili natin sa mga produkto na ating pinipili, kumbaga, yung Buy Filipino First, pero dahil nga na-impluwensyahan tayo ng mga Western at mga foreign na influences, parang mababa yung tingin natin sa sarili nating bansa. But nationalism, yung isang sagot sa tanong mo, paano nga ba titignan yung nationalismo sa perspective ng globalization, ay syempre kailangan natin palakasin kung ano yung meron tayo. Ekonomiya natin, kultura natin, suportahan natin yung mga local na artista natin, ayan, at kumbaga yung mga creatives natin para kumbaga the way na tayo ay na usong-uso ngayon yung mga Korean products, Korean shows, dapat gawin rin natin ito sa mga sa kultura natin. At yun nga, balang araw, makakapag-export tayo ng mga bagay na mula sa atin. Ayan. Okay, but Professor John Ray, how do you see the relationship of Philippines and US in the coming years? I think mananatili pa rin naman. So kahit na napaka-controversial ng ugnayan natin ngayon, it will remain to be so. Si President Duterte is using rhetoric para i-assert yung ating pagiging independent. Pero I think the relationship is still a close one kasi we are still bound by treaties, they are still our important military allies, yung mga connections natin with the military is still there. So I think mananatili pa rin siyang strong. And ang nakikita natin throughout sa history ng Philippine-American relations ay nananatili itong strong kahit na may mga tampuhan once in a while. Ayan. Okay. On a last note, there's assertion from big countries like Russia, China, other countries in Europe. Pero paano mapapanatili ba ng Estados Unidos yung sinasabi nilang pagiging superpower nila sa buong mundo? I think yung proseso naman ng pagiging ng rise and fall ng superpower would take some time. And I think the United States ay mananatili pa rin siyang superpower in a few decades or siguro for one more century, kumbaga. So, siguro na lang ang path na tatahakin ng Pilipinas is syempre bilang comparatively, economically and militarily na maliit tayong bansa pero napakayaman ng resources natin, ay kailangan matuto tayong lumaro sa iba't ibang mga superpowers na ito. And I think that's what it means to have an independent foreign policy. Ayan. Sir, maraming salamat sa inyong Salamat panahon. rin. Para rin tayo nagka-briefer, Bigla na gusto nga, mag-notes History 101, Thank you so much. Muli po Maraming salamat nakapanam natin isang historian, walang iba kundi si Professor John Ray Ramos.